Guys, in-update ko para mukhang makatotohanan. Medyo binawasan ko. Good morning everybody! Welcome back to our channel. And today is, of course, my rest day. Tapos ko na siyang pakainin ng favorite niyang lugaw. Naglalaro siya ngayon. He's playing. I'm thinking about filming a vlogmas intro. Medyo na-inspire ako sa effort ni Mommy Chris lumaki sa kanyang vlog, si JKL Fam. Anyways, medyo dadalasan ko na ang pag-vlog because it's December and it's Christmas time, diba? It's the most wonderful time of the year. I'm planning to film more vlogs, more daily vlogs as much as possible for our Vlogmas edition. Nag-upload na ako ng first ever Vlogmas ko. I-check nyo na lang, I'm gonna link it down below. And yun yung paglo-launch namin ng aming makeup product, specifically lip tint. Ngayon, hindi ko alam kung ano mga ganap today sa rest day namin, but iniintay ko na lang si Pao. Nasa work kasi siya. That's Prime. He's playing. Gusto kong i-prank si Pao kasi may napanood akong prank. Meron na akong dalawang prank sa aking channel. Yung una, failed prank. Yung fake na sugat ko. Yung second, nagtagumpay tayo sa prank na yun. Nagsuot ako ng sexy na damit and nagalit siya talaga. So, uminit yung ulo niya. And then, ngayon, I'm planning to make another prank. Since nasa work siya today, may napanood akong prank. Yun yung parang nagbabalat-balat. Kunyari namamalat ako. So, gagamitin ko yung glue. Pero hindi ko kasi alam kung may glue. Update ko kayo later kung itutuloy ko yung prank na yun. Okay, guys, meron ako nahanap na glue. So, ang gagawin ko lang, spread ko lang siya siguro sa mukha ko, and then sasabihin ko kay Pao medyo nasunog yung mukha ko, ganyan. So, gawin ko lang. Bako. Parang ayoko sa mukha. Baka malalong masira yung face. Dito na lang. Sana wag pong masira ang aking face. Nagsi-skincare pa naman ako. For the sake of the prank. Wait lang. Tapos kunyari sasabihin ko sa kanya may tinry akong skincare. Tapos pagkabasa ko expired na pala. Kaya siguro na malat-malat yung mukha ko. So, ang gagawin ko, papatayuin ko lang ito para later ma-peel off ko na siya. Sana naman mag-success yung prank. Kasi guys, yung camera, dito ko talaga siya pinapatong. Papakita ko sa inyo. Diyan talaga yan nakapatong. So, hindi niya na makahalata yan. Papatayuin ko lang siya sa aircon. What's on Mama's face? What's that? Natatakot siya sa akin. Don't be afraid. This is Mommy. Hello, Emima. Ay, okay. Tatakot siya sa akin, guys.
na tong part na to. Pag clear na siya, tuyo na yun. Itong part na lang na to, papatuyuin ko. So guys, tinext ko na si Pao. Sabi ko, nangangati yung pisngi ko. Tapos ang hapde para at least napangunahan ko na siya na pagdating niya. Ayun, hindi yung biglaan na sasabihin ko sa kanya. So tinext ko na siya. Sasabihin ko, parang nagbabalat yung pisngi ko. Tapos itetext ko na din na may tinry ako na skincare. Tapos ngayon, i-check ko yung skincare. Tapos sasabihin ko sa kanya na expired na pala yun. Tapos nag-reply siya, sabi niya, yan ka na naman sa ginagamit mo. Sabi niya kasi huwag akong gumamit ng iba-ibang products. Oh my God, sana maging successful. Ito, okay na to. Pwede ko nang balatin. So guys, okay na to. In-update ko para mukhang makatotohanan. Medyo binawasan. Batang matawa. Di naman. Kita ko na. Nakabidyo ka na naman. Nakita ko puti-puti. Nagbabalat pa naman yan. Bakit hindi mo na ano? Palpak, di ba yun? Palpak. Ba't naman yung napanood ko ganito din? Akala niya nagbabalat. Failed na naman ang aking prank. Ang hapdi. So, hindi ako nagtagumpay. Maghilamos lang ako and I'll be right back. So guys, tinanggal ko na yung aking failed na pamamalat sa mukha. And to make sure na ma-cleanse ko yung face ko. Kasi gumamit ako ng glue. Elmer's glue. Ikimitin ko yung micellar na Nivea. Cleansing water ni Rick. I'm gonna clean this corner kasi as you can see, kung ano-ano na yun nandyan, halo-halo na. So, ayusin ko lang habang naaaliw si Prime maglaro. Papainumin ko na si Prime ng vitamins. Then, dalawa yung vitamins na tinitake niya every day. We have Propan TLC, ang pampaganong kumain, food supplement niya, syrup, and we have ascorbic acid,
Vaseline plus syrup din. And 2.5 ml each. Ito, bago siya matulog, itong Celine. And every morning naman yung Propan. A few moments later. Tignan nyo naman kung gaano kakalat ang bata. Pinaglalabas ang mga laman noon sa loob. Bata! Bakit naman ikaw nagkalat? Bata, bata, bata! Where's Dino? Give me Dino. Dino! It's not Dino. Dog! It's Dog Dog. It's Dog Dog. Where's Dino? You find Dino. Wow! Can you give it to Mama? Can you give it to Mama? Thank you. Hello. My name is Dino. And I'm your friend. Minging, minging, minging. It's already 5 in the afternoon. Sobrang kalat po ni Prime. Liligpitin na natin yung kalat. Ayan o. Toddler life. So guys, naayos na yung mga toys ni Prime. Maayos na yung play corner niya dun. And I'm gonna end today's vlog since low-bat na yung camera ko. And pinapakain na lang si Prime. Prime. Yan. So kumakain na lang siya ng dinner niya. And then, matutulog na siya maya-maya. So, thank you very much for watching today's vlog na. Please do like this video, share this to your friends, and don't forget to subscribe to our channel. Follow me on my socials. Follow our shop at Prime Beauty PH on Facebook and Instagram. See you on the next Vlogmas. Bye guys!